Hello everyone. Let me know if you can hear me. Mic test, mic test. So, hello sa mga nanonood right now ng ARKI Notes. Magsa-start na tayo by 4:15 or kapag nasa 5 na yung watchers natin, viewers. Rinig ba ako? Rinig ba ako? So, comment below if narinig nyo ako guys right now. So, ayan. Rinig. Okay, so it's already 4:15. I'm waiting for the others. So, marami akong pabaong trivia for today. So, I'll just plug this link sa ibang ARKI groups. Hope na marami kayong matutunan later on. Yan. So, hello kay Christian Jude Lagat and kay Alzandria Pintor. So, hello everybody. Welcome to our live. So, hintay-hintay pa tayo. Konti pa lang kasi nasa live. So, let's wait for the others. Sana may makahabol pa. So, kamusta naman kayo guys? So, kamusta naman? Marami ba kayong plates? So, ayan. Hello kay Arabella Fernandez. So, hello everyone. Ay, hindi ka pala napapalitan yung thumbnail. So, sorry. Palitan ko lang yung thumbnail. Update natin. Wait lang. So, halatang... Charot. So, palitan ko lang yung thumbnail. So, for others references. Wait lang. Bago tayo mag-start. Ayan. Napalitan ko na yung thumbnail. So, pag na-refresh nyo, makikita nyo ang ating thumbnail for live. Actually, yung hirap pag multitasking right now. Pero, yan. 4:20 start na tayo, guys. Yan, marami-rami na ba? Yan, meron tayong, naman sa live. So, hello, Arabella. Yan. Municipal Hall. Ay, ikaw nga pala yung nagtanong. Sige. Naano ko na yata yung, Municipal Hall. Sige, let's see kung makakaano tayo dyan. Naalala ko na. Nasa akin na nga pala yung plate ko yata. Ay, Municipal Hall ba yun yata? Oo. So, okay. So, welcome sa ating mga future architects. Thank you for joining the live today. Marami tayong matututunan for this day kasi we are studying theory of architecture. So, this live is divided into 2 segments. So, yung first segment is more on dictums of famous architects and
Dictums of famous architects and mga form finding, the process of form finding. So, yan yung pag-aaralan natin for today. So, yan. Okay, so welcome everyone to our live. Ayan, wait. So, hello kay John Carl Serencio. Ayan, marami-rami na tayo sa live. So, kaya, hindi ko alam, ayan, 4 viewers, pwede na to. Pwede na tayong 4 million viewers for today. So, habol na lang yung iba. So, again, hello sa ating mga future architects. And if you still haven't subscribed to my channel, ayan, nandito na si Layan. So, subscribe to my channel. Ayan, Maxin Loyola Naval. So, budol nyo na yung mga ARKI friends nyo kung gusto nilang mag-aral every weekends. And yan, kung di pa kayo member ng Maxinarts Learning Portal, meron na rin tayong Discord. So, ngayon, meron akong plinag kanina. So, nasend ko na to sa GC, yung Google Drive for the Dictums of Famous Architects. So, click nyo na lang yon. So, nasa folder yun ng Theory of Architecture. And, kaya ako kayo pinapasali sa Discord kasi andun din naman yung mga files para in case hindi nyo na kailangan magtanong, isang access nyo lang sa Google Drive kung gusto nyo hanapin yung link. And, eto guys, unfortunately, isa lang yung nakasama or nag-try out sa drawing challenge. Pero ang gagawin ko na lang, for the month of October, hindi ko nagagawa ng deadline. Just feel free kung may time naman kayo. If you want to develop your skills, your concepts, or magpa-critic ng mga works nyo. So, meron tayong assignment number 1, which is a drawing challenge. So, ayan yung simple sketch of your living area. Then, yung assignment number 2 is medyo mahirap-hirap siguro for the others. Pero this is a design challenge. Simply, what you will do is to design a monument or a landmark that architecturally translates the mission and vision of your school. So, bakit nga ba ako nagpapa-assignment? So, syempre, para naman makita natin kung paano nyo ba na-apply yung mga sineshare ko sa inyo and baka ako rin may matutunan din ako from you guys. So, kaya let's exchange knowledge with each other. Kaya in-encourage ko kayo na mag-try out sa design and drawing challenge ng Maxinarts. So, join na lang kayo. Try out na lang kayo guys and submit your work sa akin or sa aking Facebook page. And ayan, so throwback na yan. Again, lagi ko itong pinapakita. Today is Theory of Architecture Group Study Session, October 10, 2021, Sunday. And eto na ang kauna-unahang tanong. Okay, so ang kauna-unahang tanong, sinong architect ang nagsabi nito? I don't think that architecture is only about shelter, is only about a very simple enclosure. It should be able to excite you, to calm you, to make you think. A. Frank Gehry, B. Zaha Hadid, C. Tadao Ando, D. Norman Foster. So, hello kay Jelay Nunez. So, welcome to the live. Ayan, yung mga nakahabol. Hello sa ating 7 viewers. So, sagot na po kayo at sa ating kauna-unahan tanong for this live. So, ayan guys. Ayan, check na rin again. Para sa mga bagong dating, check nyo na lang yung aking pinned comment. Theory of Architecture. Check out this Google link para sa mga dictums of famous architects. So, sagot na kayo guys! I don't think that architecture is only about shelter, is only about a very simple enclosure. It should be able to excite you, to calm you, to make you think. A. Frank Gehry, B. Zaha Hadid, C. Tadao Ando, D. Norman Foster. So, ayan, ang unang sumagot ay si Arabella Fernandez, B. So, ano kayang sagot ng iba? So, feel free to try any of the answers. Walang, ano naman yan. Okay lang magkamali. Pero, yon sagot na kayo guys. Sinong architect ang nagsabi nito? So, sumagot na, wala pa ako sinasabi kung tama or maling sagot. Basta, ano ba talaga, Arabella? Ayan. So, Arabella, joke ate, A pala. Pintor Alexandria, A. Jelay Nunez, A. Sino kaya yan? Teka lang. Oy, Jemay, sumagot ka kung nanonood ka ngayon. Ayan.
Okay, so meron pa bang ibang sasagot? So before I reveal the right answer, so habol na lang yung iba kung sasagot din kayo. I don't think that architecture is only about shelter, is only about a very simple enclosure. It should be able to excite you, to calm you, to make you think. A. Frank Gehry, B. Zaha Hadid, C. Tadao Ando, D. Norman Foster. The right answer is B. Zaha Hadid. So, nagpalit pa kayo ng sagot. Di kasi sinabing mali yung kanina. So, sayang Arabella, B sagot mo kanina, 'di ba? Tama ba ako? Tama ba ako? So, yan. The right answer is Zahadid. So, sino nga ba si Zahadid? So, actually, na-share ko na nga kung sino si Zahadid from our very first TOWA session. So, ito ay pangalawang theory of architecture na natin sa live. So, pwede nyo na lang din i-check yung TOWA. So, siguro i-send ko na lang din yung TOWA na nauna nating live. So, Zaha Hadid. So, ayan yung mga works ni Zaha Hadid. So, kung mapapansin nyo, ayan yung Soho sa Galaxy Soho sa China yata. Sa Beijing, China, I think. So, kung mapapansin nyo, she uses parametric architecture. So, hindi ko na siya masyadong highlight sa live na to dahil na-share ko na more of Zaha Hadid sa unang theory of architecture. Pero kung mapapansin nyo nga, very prominent nga yung style niya with parametric architecture. This is Heydar Aliyev Cultural Center. Ayan, yung mga works niya. So, ganyan siyang very, it's more of also a structural innovation. So, very challenging and at the same time, very unique ang kanya mga designs. Okay, so next, sino ang nagsabi nito? Less is a bore. A. Frank Gehry, B. Zaha Hadid, C. Robert Venturi, D. Norman Foster. Less is a bore. So, sino ang nagsabi nito? Frank Gehry, B. Zaha Hadid, C. Robert Venturi, D. Norman Foster. Sagot na kayo, guys. So, ayan. So, sumagot na si John Carl Serencio ng A. Arabella, I. Ha, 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 ha. Pintor Alexandria C. Leanne C. Jelly C. Okay, so very good, guys, because the right answer is C. Siya si Robert Venturi. So, ayan si Robert Venturi and ito yung pinaka, di ba nakwento ko na to, yung sa una kong plate, kung sino si Robert Venturi. Basta napakita ko na yun sa live ko dati, which is yun yung wino-workout kong plate remake. But, speaking of Robert Venturi, actually, siya ay isa sa mga pioneering architects ng postmodernism. So, kung mapapansin nyo, he's breaking the norms of architecture that time. So, di ba, dati, yung mga structures is very symmetrical, very balanced. Pero ito kasi, si Robert Venturi, he added weirdness or eccentricity. So, very eccentric yung kanyang mga gawa. Kung mapapansin nyo, di ba? From this facade of the Vanna Venturi house, kung makikita nyo, hindi siya balance, di ba? Parang naisalpak si pintuan, parang naisalpak si bintana. So, ang weird. So, it is very asymmetrical. So, nakaka-trigger siya, di ba? Para sa mga, gusto ng mga balance na, But, alam nyo ba, ayan yung interior ni Robert Venturi, yung kanyang dinesign. So, kung mapapansin nyo, tong stairs na to, bungalow lang yan actually eh. Wala yang papunta. Yung stairs na yan, tambayan lang yan. So, it's a very weird concept, pero pagkatapos ng stairs na yan, yun na yun, tas bintana na. So, ganun yung design niya. And, doon siya nakilala. So, kumaga, yan ang kanyang, kaya nga less is a bore. When you say less is a bore, not necessarily na more, parang more is more. Parang, hindi kailangan sobrang marami, hindi kailangan sobrang minimalist. Parang inaano lang ni Robert Venturi na, alam niyo yon, may pagka-weirdness yung kanyang design eh. He's breaking something na, kung ano yung, parang yun nga, yung parang nasa norm ng mga paniniwala ng architecture. So, ayan, kung mapapansin nyo, ayan yung fireplace. Very awkward nga siya tingnan. May mga ayan yung stairs.
Then, ito, kung mapapansin nyo, ayan yung sa bandang bedroom. So, ganyan yung itsura ng door. And, ayan yung kanyang fireplace. Kung mapapansin nyo, diba? Hindi siya talaga balance. So, parang very ma-geometrical yung approach niya. So, bakit ko mo ba, pwede nyo rin itong bigyan i-analyze pang maigi. Kasi the more you analyze the works of architects, mas nakikita nyo yung design philosophies niya. So, kanina, nakita nyo yung overview ng works ni Zaha Hadid. So, very curvy, very, alam yung ginawa sa software, kumbaga, iba, advanced yung kay Zaha Hadid. And, nakikita nyo yung may prominent na, makikita natin yon sa mga ipapakita ko pang architects mamaya. So, ganon si Robert Venturi. Okay, next. Sino kaya nagsabi nito? Whose architectural dictum is this? An idea is salvation by imagination. A. Frank Gehry, B. Frank Sinatra, C. Frank Lloyd Wright, D. Frank Ocean. So, sino kaya nga ang nagsabi nito? An idea is salvation by imagination. A. Frank Gehry, B. Frank Sinatra, C. Frank Lloyd Wright, D. Frank Ocean. So, ayan, hello sa mga nanonood today. So, thank you for joining me for this live. So, sana makapanood din yung iba nito. And, okay. Ayan, so may mga sumagot na. Jelay C, Arabella C, Layan C. So, yes, syempre. Halata namang joke-joke lang nung ibang nasa choices. Yan. Alexandria C, and yes, he is Frank Lloyd Wright. So, an idea is salvation by imagination. And if you haven't watched it, kung gusto nyong malaman yung isa pang prominent work ni Frank Lloyd Wright, which is The Falling Water, meron akong vlog about that. So, check nyo na lang sa aking YouTube. So, ayan si Frank Lloyd Wright. Ayan yung kanyang mga works. Kung mapapansin nyo, his philosophy is more on the organic architecture naman. So, kung mapapansin nyo, it blends in with nature. So, kumbaga, nature with architecture siya eh. Nagbe-blend in siya. So, kung mapapansin nyo, yung usage of materials niya rin, kumbaga, ma-identify mo na meron siyang signature style eh. So, ewan ko, depende sa works niya kasi minsan may mga works din naman na very malayo sa kanyang mga naunang works. So, pero depende rin yun naman sa architect na ano. So, wait lang. Ayan si Frank Lloyd Wright. So, ito naman yung last na makikita nyo is the, meron pala. Baka, nasa questions yata yun. So, ito is makikita nyo, ko pala. Hindi ko nalagyan ng tamang animation. Anyway, skip ko na lang yan. Ito siya, yung sinasabi ko. Asan yun? Ito, ayan. Ito is yung Harry S. Adam House. 1913. So, this classic prairie house was Frank Lloyd Wright's final Oak Park commission. So, ayun sa mga pinaka-last works niya. Okay. So, going back. So, okay. Munti ko na masabi eh. Medyo andun na kanina masasabi ko na yung pasagot. Yan, sobrang daldal ko. Okay, next. This structure is designed by Frank Lloyd Wright. A. Solomon R. Guggenheim Museum, B. Ningbo Museum, C. He Art Museum, D. Denver Art Museum. Itong structure na to, itong museum na to, ito yata yung may drainage problem eh. Naakusahan siya na parang may problema sa drainage. Ito yata yun. Tapos, medyo nung unang impression daw ng mga tao dito, hindi nila nagustuhan tong building na to kasi mukha siyang washing machine. And later on, let's discuss about that, yung mga parang architectural impressions. So, di-discuss natin yan for this session. So, ayan, sumagot na si Alexandria A, Jelay A. So, hindi ko na papahabain pa. This is the Solomon R. Guggenheim Museum. So, ayan ang kanyang, So, next, kanina, ano kaya yung mga ibang museums na nabanggit ko? So, let's know more about them. Pero, ito ang next na tanong. The image shown is Denver Art Museum.
Guess who is the architect of the said structure? A. Walter Gropius, C. Frank Gehry, B. Frank Gehry, C. Zaha Hadid, or D. Daniel Libeskind. So, sino kaya ang architect? So, just like what I mentioned, kung kilala niyo itong mga architects na to, alam niyo yung line of their work, alam niyo ang kanilang architectural style, madaling mahulaan kung sino ang architect ng structure na to. So, okay guys, I'm waiting for your answer. So, sagot na kayo. Yan, mabilis lang, di ba? Ang bilis ang tanungan natin. 4:30, ang dami ko na yatang nasi-share sa inyo. So, the image shown is Denver Art Museum. Guess who is the architect of the said structure? A. Walter Gropius, B. Frank Gehry, C. Zaha Hadid, D. Daniel Libeskind. So, ang sagot ni Arabella ay A, sagot ni Leanne ay D, sagot ni Jelay ay A, sagot ni Zymer. So, hello Zymer, Joy, Bonaventura. Sagot niya ay D, so hindi ko napapahabain pa. Ang tamang sagot ay D. Daniel Libeskind. So, pag nakita niyo yung mga works ni Daniel Libeskind, ewan ko kung kayo updated sa GC, palagi naman ako nagkikwento doon. Nakwento ko na yung isa niyang work which is the Jewish Museum. So, yan yung kanyang more on deconstructivism naman si Daniel Libeskind. So, ganyan, para mas spiky yung kanyang very striking yung kanyang design. And he uses the approach called juxtaposition. When you say juxtaposition, yan yung very contrasting sa environment. Juxtaposition can be a style. So, kung for example, classical architecture yung nasa background, pero ang gagawing building, katulad ng ginagawa ni Daniel Libeskind, is deconstructivism. So, malayo yung architectural style na ginagamit niya. Yun ang tawag doon, juxtaposition. Kumbaga, you use very contrasting na hindi mo alam kung paano in such a way na magbe-blend. Juxtaposition can also be, search nyo yung kay I.M. Pei na Louvre Pyramid. So, juxtaposition din yung approach na yon. So, why am I telling this? Kasi part din yan ng maaral nyo sa theory of architecture. Okay, so ayan yung sinasabi ko na Jewish Museum. So, nakwento ko na to rin to dati, pero papadaanan ko na lang din kung hindi nyo pa alam. So, ito yung Jewish Museum. So, museum din tong katabi niya. Ang ginawa ni Daniel Libeskind is, meron kasi extension. So, what he wanted to make is parang yung nostalgia ng World War, kasi ang mga internet users dito is yung mga pamilya ng yung mga Jewish families. So, kumbaga gusto niyang ipakita, ipa-feel sa user what was the experience. Kumbaga gusto niyang ganun eh. Architecture can be in such a way na you bring people back in time. You make the nostalgia in such a sense na gusto mong iparamdam yung may ganun eh. Paparamdam mo yung pain, gusto mo iparamdam yung struggles, gusto mo i-depict through your design, through architecture. So, take note, dun sa kanyang concept, it's not just reflected in the exterior, it was also reflected in the interiors. So, hindi ko na siya i-highlight kasi naipakita ko na siya from the last live. And with your curious mind, check nyo na lang yon. Jewish Museum by Daniel Libeskind. So, ito naman is the Ningbo Museum by Pritzker Prize winner Wang Shu. Actually, nito ko lang din to nalaman. And ito siguro yung good thing about doing the live. Nape-pressure ako or na o-oblig ako yung sarili ko na mag-research din. So, ito is bago-bago lang din. Kung mapapansin nyo sa Ningbo Museum, ang backstory naman ito is parang it's more of a regional architecture naman. Utilize niya yung existing resources ng place. And ito ay parang merong mga ang story nito is yung nabasa ko article, merong mga lumang settlements doon. So, ang ginawa, yung mga na-demolish ng settlements doon, ginamit nila yung materials and incorporate kahit papaano sa Ningbo Museum. So, ayan, according to this description, meron siyang decisive, sharp cuts, and the layered facade represent man's footprint on the building or mountain. So, yun yung kanyang architectural or yung figurative meaning behind its architecture. So, either as relics or as the new manifestation of a vital city structure. So, ayan yung kanyang concept. So, that is Ningbo Museum by Wang Shu.
So, ang Pritzker Prize pala, yan yung isa sa mga pinakabigate na award. So, kung merong Nobel Prize or Magawad Parangal, yan ang mga pinaka-prestigious na award, international award, Pritzker Prize. So, isa sa mga Pritzker Prize awardees din is si Zaha Hadid. So, ayun. Ayan, yung isa pang ng Ningbo Museum, kung mapapansin nyo, is, it's a more of a regional architecture nga. Then, ayan yung kanyang aerial view. So, ayan ang kanyang ramp yata to. Is this a ramp? Yes, parang ramp nga siya, pababa. So, ayan ang Ningbo Museum. So, ayan yung kanyang interior, kung mapapansin nyo. Ayan yung kanyang it utilizes yung materials such as concrete. So, according sa article from Architectural Review, ayan yung 20 different types of gray and red bricks and tiles. So, yun yung mga materials na in-incorporate. So, ayan. Yan yung sinasabi ko kanina, salvage remains of the farmer. So, kumbaga, yun yung mga tira-tira nga. Dahil nga, yun yung unang settlement kasi dun sa lugar. So, in-incorporate nila yung materials na yon. And siguro, kung hindi ko kasi alam, hindi man kami close ni Wang Shu, siguro, as an architect, ginamit niya siguro yun, yun nga, just like what I mentioned, kunyari, yung sa Jewish Museum, yung nostalgia ba? Para magkaroon ng connection yung tao dun sa place. So, iba kasi when you put sentiment into the work. And like what I mentioned sa iba kong mga live, from the last live, your architectural design process, as an architect, you should be putting your perspective in the shoes of the user. So, hindi lang you design not just an architect. Kunyari, hospital, nagde-design ka rin bilang pasyente, in the eyes of the patient and in the eyes of the doctor. So, hello kay Chris John. So, thank you for joining the live. So, kakasimula lang namin and medyo nagdidipin na yung discussion. So, backward replika na lang pag gusto mong malaman yung iba kong mga na-share. So, ayun, yun yung sinasabi ko when it comes to theory, dapat makonsider mo nga yun. Just like what I mentioned nga pala, kapag architectural design, lahat yan ay integration, lahat ng subjects mo, and one is theory of architecture. So, ayan. Raised homes depict another archaeological layer that borrows from Wapan construction, a regional tradition of building emergency walls after typhoon. So, ayan yung kanyang site development plan. Ayan yung kanyang section. Kung mapapansin nyo, ayan siya. And ayan pa yung ibang views or exterior perspective ng Ningbo Museum. Okay, so I have shared about Denver. Denver, yung kay Daniel Libeskind, yung Jewish Museum, more on museums, di ba? Actually, ako, pinakamasaya mag-design ng museum. Kasi you get to, play with the space, eh. So, lalo na kung depende kung ano yung i-display mo. So, enjoy. Ewan ko kung sino ba? Oy, let me know kung may nag-plate ng museum. So, tip na lang siguro sa mga gusto mag-plate ng museum, always remember nga, aside dun sa sinabi ko kanina, don't forget to innovate. So, it's thematic. So, always make it complementary or blending kung ano man yung i-display doon. Okay, too much for that. I hope you're learning a lot. So, sino ang nagsabi nito? Sinong architect ang nagsabi ng, I don't believe architecture has to speak too much. It should remain silent and and let nature in the guise of sunlight and wind. A. Walter Gropius. B. Frank Lloyd Wright. C. Tadao Ando. D. Le Corbusier. I don't believe architecture has to speak too much. It should remain silent and let nature in the guise of sunlight and wind. Walter Gropius. B. Frank Lloyd Wright. C. Tadao Ando. D. Le Corb. A, B, C, D. So, sino ang nagsabi? So, hello sa ating parang bagong name to Hello sa ating bagong bisita. Thank you for joining the live. So, sana marami kayong matutunan and ma-apply sa inyong mga plates. So, ayan. Sabi ni Shaltiel. So, B daw. Frank Lloyd Wright. Ano kaya sagot ng iba? Sabi ni Arabella, C. Sabi ni Alexandria, B. Sabi ni Jella ay B. So parang C or B pa lang ang nagbibigay ng sagot. Okay, may room pa bang hahabol? Leanne, C. Okay, so marami nang sumagot. I don't believe architecture has to speak too much. It should remain silent. Let nature in the guise of sunlight and wind. The right answer is
C. Tadao Ando. So, feeling ko, kaya nyo sinagot yung B kasi I mentioned earlier na organic architecture yung philosophy or yung style ni Frank Lloyd Wright. But, yan. Nakahabol si Rolando. The right answer is C. Si Tadao Ando naman kasi, ang ginagawa niya, magkaiba pa kasi yung nagbe-blend in sa nature, sa utilizing nature with their architecture, magkaiba yon. So, for Tadao Ando's case, hindi naman siya yung necessarily nagbe-blend in. He just utilizes those elements. Ini-incorporate niya dun sa space. Magkaiba kasi yun eh. So, nagigets nyo ba? Sabihin niyo lang kung hindi nyo nagigets. So, ayan. Yun yung mga clue words, sunlight and wind. So, kung mapapansin nyo, ayan. Yung mga tanong ko, hindi ko pala nalagyan ng effects. Okay, so, never mind. So, sayang. Ito sana yung tanong ko eh. So, anyway. So, hindi ko nalagyan ng effects. Hindi ko na-check. Sayang yung nilagay kong slide. So, anyway. Ito yung mga works naman ni Tadao Ando. Yung A, so, ang gagawin ko na lang, compare ko na lang sila sa isa't isa. Okay? Di ba nabanggit ko si Le Corbusier? So, A, He Art Museum. B, Church of Light. Nakita nyo na interior nito, di ba? C, 4x4 house. And yung D, Villa Savoie by Le Corbusier. Kung mapapansin nyo, very prominent yung style ni Tadao Ando in such a sense na he makes a light interplay. Lalo na yung A tsaka B eh. So, pag nakita nyo yung mga interiors, pag in-investigate nyo pa furthermore yung gawa ni Tadao Ando, kumbaga, ginagamit niya parang part of architecture yung mga elements na yon. Lalo na yung Church of Light, the best to. Imagine nyo, with that simple box, then biglang cross. Pag pumunta ka sa loob, parang it's very, ewan ko, in my own perception lang naman, parang nakakatagos siya. Parang nakaka-cleanse yung aking kaluluwa. Anyway, yun lang aking insights. Then, ayan yung 4x4 house. Pero napansin nyo, kumbaga, merong mga prominent styles sa iba-ibang mga architect. So, ito is D, is Villa Savoie by Le Corbusier. And, its design embodied his 5 points. So, meron tayong tinatawag na 5 points of yung principles na pinopose ni Le Corbusier with Villa Savoie. So, ayan. Ito rin yung tinasabing basic tenets. So, ngayon, ang tanong ko, sino makakapagbigay ng 5 points na yon or yung 5 tenets of his architecture? Sino makapagbigay ng 5 points na yon? 5 points of architecture by Le Corbusier. So, meron ba nakakaalam ng 5 points? Wait lang, may nag-chat. Okay, clue? Actually, yan na nga yung clue eh. Okay, ang clue ko lang naman is yung sinasabi ko 5 points is yung elements ng nakakita niyong picture. So, isip lang kayo. So, okay, ayun. Nakakuha na ni Leian ng isa, pilotis. Pilotis. You call it the ground level pilotis. So, yan yung isa sa mga 5 points niya. So, sa ground level pilotis naman, ayan yung kanyang itsura. Okay. So, ayan. Naka-highlight na yung next. Yun yung clue. Horizontal windows, ventilation. Oh, ang galing naman nila yan. Yes, yung next point is the long horizontal windows which enables ventilation. So, yan. At least, magkakadikit yun nyo. So, ayan yung itsura ng interior ng Villa Savoie. So, sino pa makakahula? Uy, tama, Alexandria. Yan yung next. Free plan, free facade. Sinagot mo na yung dalawa. So, una is yung freely designed facade. Kung mapapansin nyo, ang ginawa niya kasi is open plan yung floor plan ng Villa Savoie. So, ibig sabihin, when you say open plan, it's like similar to, kunyari, yung kay Slater Young, open plan tawag doon. Kumbaga, nakikita mo na lahat ng spaces
in just one Then, kumbaga, madaling mag-adapt yung spaces, madaling mag-change ng mga spaces ng arrangement and so much more. So, ayan, nasagot ni Alzandria, 2. Ayan, tama! And yan yung last. So, ayan, ang galing naman. So, yes, yung last ay yung roof garden naman ng Villa Savoie. So, ayan yung roof garden. So, kung makikita nyo, again, yan yung 5 points. Number 1 is the ground level pilotis. Second is the long horizontal windows which enables ventilation. Tapos, next is the freely designed facade. So, kumbaga, very adaptable yung space. Pwede mong modify and so much more. Then, again, with a freely designed facade, follows the free floor plan or open plan. And lastly, yung at part ng 5 points, completing it is the roof garden. So, yan yung 5 points of, or the basic tenets of architecture of Le Corbusier. So, ang real name ni Le Corbusier, hindi niya to real name, par screen name niya lang to Charles Edward Jeanneret. Hindi ko lang kayo yung tamang, inartihan ko na lang, pero Charles Edward Jeanneret, yun yung kanyang real name. So, yan pa yung ibang interiors ng Villa Savoie. So, ito is diagrams naman. So, we are kasi talking about architectural theory of architecture. Kahapon, kaya pala minove ko yung magkikwento na lang muna ako. Kahapon kasi nag-judge ako ng architectural design. So, mamaya ipapaano ko pa yon. So, in-invite ako ng TUP, tas kanina, kaya medyo na-late ako ng konti, nag-announce ako ng winners. Tapos, napansin ko lahat sa mga gumawa ng mga works nila, naghahanap ako palagi. Ito guys in every design plate, in every design competition, always don't forget these diagrams, architectural diagrams. I-share ko kung ano yung mga architectural diagrams na yan. Bakit? Wala akong pakialam. Ito in my own perspective, wala akong pakialam kung gaano kaganda yung render mo. Okay, maganda. Okay, ang ganda, hindi distorted. Pero, as an architect or just a simple, normal audience, hindi ko maiintindihan yung design mo by just looking at your perspective. Hindi ko maintindihan yung meaning ng design. Siyempre, architect tayo future architect Pag pinakita mo yung sa iba, paano mo ipapaintindi sa kapwa mo arkitekto yung design? Kaya, you need architectural. Nagigets niyo ba yung perspective ko? Perspective to or POV ng isang professor. Gets nyo? Pag nag-present kayo ng plate, mas maganda, ma-justify nyo yung design nyo if you have some diagrams like these. So, napapakita mo yung flow. So, alam ko, sobrang swerte nyo na may access na kayo sa ganitong mga tips. Charot. Na may access na kayo sa internet. Pero yun nga, always don't forget this type of diagrams. And i-share ko yon with this live. So, again, speaking of diagrams, sumali na kayo sa drawing challenge and sa design challenge. Pwedeng nyo rin to gawin sa design challenge. And mamaya, ipapakita ko yung sample ng diagrams like form transformation naman sa ating live. Hindi pa tayo magbe-break, so wait lang. Parang mayroon ako na-skip. Wait lang. Meron akong hahanapin na slide. Kasi I was talking about diagrams. Okay, later on, ito pala yung di-discuss ko, yung diagrams, okay? So, sige, mag-break time muna tayo. Hindi. I-proceed ko na pala sa architectural diagrams. Hindi. Okay. So, bago tayo mag-break, yun nga, always remember na kailangan nyo palagi mag-incorporate ng mga diagrams kasi baka hindi maintindihan ng professor nyo yung concept. Regardless of your essay, kahit gano'ng kaganda yan, ang hinahanap ng prof is the process. So, yun yung palagi kong sinasabi from our last live. Kaya nga maganda na nagkasunod to yung architectural design process sa STOA. So, hello kay Lanyohan Jemboy Batiancela. Yes. Exploded diagram or axonometric diagram. So, yan yung tawag doon. So, hindi ko pa isi-spill kung ano tong mga diagrams na to kasi nasa tanong pala. Tutol kanina, munti ko na masabi agad yung sagot. Sobrang daldal ko. So, may mga tanong pa ba kayo guys bago tayo mag-break time? So, magbe-break muna tayo for 10 minutes. But before we take a break, sali na kayo sa ating drawing challenge. If you want to practice sketching, try nyo mag-sketch ng living area. So, tara na mag-collab guys. Minsan lang to. Then, for this month, isa pang challenge natin is design challenge, which is design a monument
that architecturally translates the mission and vision of your school. So, ayan yung mga criteria, and to spill, 90% lang yan. Kasi yung 10% ay self-rating. So, magbibigay kayo ng rating sa sarili nyo. Pero, hindi to contest, guys, ha? It's just an activity kung gusto na lang sumali. Para lang maging active yung group natin and para makapag-practice din kayo. So, may katanungan pa ba? Kasi tapos na tayo on the overview of architectural, ano? Before we take a break, ipapakita ko yung mga dictums na sinend ko, yung ating Google Drive pala. Yan, para hindi makalimutan ng iba. So, wait. Okay, so, sa ating Maxinarts ARKI books, meron akong mga inorganize na topic. So, as you can see, meron tayong building technology. So, yan, yung building technology, mga PDF. Hindi ka pa kasi tayo na-update. Based lang to sa mga luma kong references ng mga, by kung anong year man yan. Tapos, nadadagdagan. Then, building utilities. So, yan yung mga na-upload ko na sa building utilities. Ito, mga PowerPoint. Mga reviewers, sinare ko na rin. Tapos, design. Sa design is under nito, ayan, building laws, standards, manual. So, dyan ko na lang din nilagay yung mga design in even the architectural design process. So, next is history of architecture. Hindi ko pa ito na-update. Medyo mahirap kasi maghanap ng references. So, next is yung mga PPT natin from the last, So, ito yung coverage nung last ARKI Quiz B. So, yan yung building laws. May mga dates yan kung kailan tayo nag-discuss. Then, ito, theory of architecture. Marami na ako na-upload. So, hiniwalay ko yung design, yung ibang related sa design kasi nilagay ko sa theory. So, ayan. Ito is maganda to. How designers think. Pwede nyo ring basahin. Pero for this live, ang reference ko ay yung Form Space Order by Francis D.K. Ching. So, yan, D.K. Ching. So, yun yung basahin nyo. And, ang kaka-upload ko pa lang. Okay. Wait lang. Magandang tanong yan bago tayo mag-break. Sana all. Okay. So, ayan yung mga famous architect dictum. So, hindi ko na siya, i-discuss masyado kasi sa live. So, magsiskip na tayo dyan. Pero, sa uluhin yan, guys. Siguro, ang tip nga lang is better na okay, good, sa ulo nyo to. Pero at the same time, alamin nyo yung architect. Alamin nyo yung biography niya. Alamin nyo yung mga works niya. Para kahit pa paano, hindi nyo na kailangan magsaulo na So, ayan yung mga iba-ibang dictums of famous architects. So, okay. So, may tanong si Alexandria. Hi ate, tanong ko lang po sa architectural thesis po, kailangan po ba ng parametric design? Yun po kasi napapansin ko sa mga seniors po doon sa university ko. Depende yan sa iyong, ngayon kasi marami nagpa-parametric design because they have access. Meron silang skill set nun. Kumbaga, when you say parametric design, kailangan mo rin syempre ng software. Ibig sabihin nakapag-invest na sila doon. And, not all thesis needs parametric design. Depende yan sa iyong research topic. Gets nyo ba? So, for example ako, hindi ko kailangan mag-parametric design dahil ang aking topic ay social architecture. So, I should be focusing on social architecture, behavioral, mga ganong condition, mga ganong considerations, and mga ganong analysis na more on the psychological side. So, gets nyo ba? More on the neuroarchitecture side kasi yun yung mga magka-relate you, the culture. So, hindi ko na kailangan ng parametric. So, depende yan sa gusto mong i-address na problem. And if you want to know more about sa mga thesis tips, meron naman akong playlist dyan. So, check mo na lang. So, sa parametric design kasi, kailangan mong alamin softwares like Rhino, Grasshopper, Ladybug. So, kunyari, sa Ladybugs, na-try ng jowa ko yun eh. Parang ina-analyze niya kung saan yung pinaka, ng sunlight, saan yung pinaka mainit na part, yung natatamaan ng araw. Then, yun yung mga tinatawag na parametric design. So, depende naman yan sa Baka naman kasi iba yung building typology mo, tas ang gusto mo malazahadid, pero hindi siya complementary dun sa building type, edi baka medyo alanganin ka sa thesis mo. So, ayan. Thank you for, magandang tanong yan. Thank you for asking. So, ayan. Marami namang and if magti-thesis ka na, anong year mo na ba? Malapit ka na ba mag-thesis? So, sa thesis kasi, yun nga, ako naman, alam nyo naman, kung alam nyo, nag-thesis ako and no choice ako sa ginawa ko. Parang this was my last option, yung palengke. Pero, it turned out great naman kahit papaano.
Hindi ko pa nga na-edit yung mga vlogs ko eh. Actually, yung architectural thesis boards. Meron akong naka-reserve na vlog ka. So, umabot siya ng 20 to 30 minutes. Tinatamad na tuloy ako mag-edit. Bahala na. So, depende naman yan sa inyo. Depende sa curriculum ng school eh. Meron kasi research-based. Kapag research-based naman yan yung magsa-search ka ng material, pwede ka mag-simulate ng various materials, magpo-proposal ka ng bagong invention related to architecture or innovation man lang, ganun. Pag project-based naman, ayan, magpo-propose ka ng structure, like that. So, ayan. Okay, so it's already 5 o'clock. Yes, iba ang sidewalk sa setback. When you say setback, ang setback ay yung pagitan. It doesn't necessarily have to be a sidewalk. Gets ba? Pero, ang sidewalk, yan yung parang nangyari, yung setback, pwede mo lagyan ng sidewalk. Gets? Kaya nangyari, yung sidewalk is, yun na yung palatandaan naman ng setback. Okay. So, ano pa ba tanong? Bago tayo mag-break time, malapit na po ako mag-4th year po. Baby thesis na daw. Yes, kami rin. Nag-baby thesis na rin kami ng 4th year. Design 8 baby thesis. Tapos, nalulot ng pandemic. Tapos, at the same time, we were having research methods on architecture naman nun. Title defense. May tanong pa ba guys? Bago tayo mag-break. So, balik tayo ng 5:15. So, bahala kayo kung gusto nyo i-play yung ating Ping Watch Hours. De, joke lang. Charot. So, baka may katanungan pa kayo. So, ayusin natin tong ano. So, 15 minutes break. 15 minutes break muna tayo, guys. So, may tanong pa ba? Kung may tanong man kayo, habol na lang mamaya. Sagutin natin yun mamaya. 15 minutes. Let's resume at... So, magchat-chat na lang ako. See you at 4:15 p.m. Ay, 5:15 pala. See you at 5:15 p.m. Kakain muna ako. So, thank you guys for joining. Balik na lang kayo mamaya and invite nyo pa iba. So, hello. Umabot tayo sa 8 viewers in fairness. So, 15 minutes break. See you later, guys. Take over muna si Cookies. Sabi mo, joke lang. Ako, tuko. Kuk. Mag-ayos naman sa mga subscribers mo. Ay, subscribe na kaya, manood na kaya para may dogfood ako. Watch eyes.
Cookies. Hi guys, and cookies. Go slow, go slow. Bye-bye. Oh my gosh. Later na lang ulit.
Hello guys, I'm back. Okay, so invite nyo na yung mga klase nyo na magtutuloy na tayo ngayon. So wait lang. Nakita niyo ba yung aso kanina? Nakita niyo bang aking isa pang vlogger na aso? Hello, mic test. So wait. Pwede pa umabol yung iba? So ayan, screenshot lang ako. Okay, so start na tayo guys. So, hello sa ating 5 viewers. So, pwede na tayo mag-resume. And para sa mga bagong dating, ang diniscuss natin kanina is iba-ibang mga dictums of famous architects and their design philosophies. So, ngayon, ayan, may tanong si Arabella Fernandez. Ate, ano meaning ito? R1 zone property, the project site that has a slope of 2% towards south. Pag sinabing R1, siya yung residential na kung saan for small family lang. Alam ko, hindi siya abot ng 10 na users. So, yun yung R1. Tapos, ang 2% slope is mababa lang yan eh. Wait lang. Confirm ko lang sa isang 2% slope. 2% slope. Paano ba may ratio yun eh. Ano bang ratio ng 2%? So, parang 1/2 is to 12. Oh my God. Ay, depende pala siya sa length eh. Hindi ko pa rin pala masasabi kung paano yung niya. Depende rin yung slope dun sa iyong site. Pero almost flat din yan. Hindi naman siya yung sobrang matarik. Carry lang siya. So, sorry. Hindi ako magaling sa math. Sige. Send mo ba sa GC? Sige. Send mo na lang sa GC. Depende kasi yun sa rise over run mo eh. Doon mo malalaman kung ganong katarik yung iyong parang mangyayari, sira-rise mo siya ng 2%. So, ganun lang pala yun. Wait, nag-gets ko na. So, mangyayari, considering yung rise ng yung elevation, kailangan alam mo rin yun. So, di ba ito yung run, yung iyong length ng So, kailangan, kukunin mo yung 2% doon, tapos yun yung kanyang rise, para magiging siya, 2% slope. Wait lang, ito, may sasend ako. Mga gradients. Para lang makita nyo kung ano yung sinasabi ko. Yun. Pag 2% slope is 1:50 yung kanyang rise. For every 50, sinasabi kasi kapag 2% slope, for every 50 meters, meron kang 1 meter na elevation. So, ganun siya. Ganun, 1:50 or 1:5 yung kanyang Send ko sa GC para madaling maintindihan. The project site is 150 square meters. As a south with 10 meters wide, so 6 meters relatively flat. Ayan, relatively flat naman siya. Okay lang na, Yun yung, actually, meron kami ng AQE, parang nung qualify exam namin sa PUP. Ganyan din yung mga tanungan. Parang ako, first time ko na magplano ng slope. Pero actually, pwede nyo na nga i-flag
flat yun eh, patag. Hindi nyo na kailangan masyado, no? Kasi very minimal lang yung maging changes dun sa lupa. So, mapapansin nyo, yung sinend kong slope, parang very ano lang yan. Hindi kailangan yung sobrang mga stilts na ibang approach ng construction. So, pwede na rin yung ipatag. The surface of the sidewalk at the center of the project site frontage is considered as elevation. Paano? Sorry. So, 1 meter wide sidewalk at both sides. So, when you say na 1 meter sidewalk, ang tanong ko is, kasama na ba siya sa setback or bukod pa? Kasi minsan, yung sidewalk na mismo yung setback. So, parang kakain siya ng sa property mo. So, kailangan mo mag-provide ng ganun. So, ayun lang. So, mamaya, kung may tanong ka pa mamaya, sa GC na lang siguro. So, yan, let's continue the live. So, hello sa ating 5 viewers. So, tapusin na natin to guys. So, I will share more about the form transformation naman and ano yung mga do's and don'ts kapag gagawa kayo ng mga form concept. So, wait lang. Buburin ko. Meron tayong pa whiteboard kasi mamaya. And nandumi na pala ng whiteboard ko. My God. Wait lang. So, ready na ba kayo, guys? So, again, sali na kayo sa assignments and ARKI challenges natin. And, tapos na yung ating 10 minutes break. So, ayan, sinong architect ang nagsabi nito? To build is to create events. A. Walter Gropius. B. Frank Lloyd Wright. C. Tadawando. D. Le Corbusier. Click ba ako na maayos? So, again, to build is to create events. A. Walter Gropius. B. Frank Lloyd Wright. C. Tadawando. D. Le Corbusier. So, sagot na kayo, guys. Actually, ito yung design philosophy or dictum na palagi namin nagagamit. Lalo na yung pag mga experiential architecture, yung at aming approach. So, yun yung mga dictum ng architect na palagi namin nilalagay sa concept. Okay, sagot ni Arabella ay A, sagot ni Jelay ay A. Ano pa kaya? Wait lang. Okay, so sagot ni Alexandria ay A, sagot ni Lake. Alexandria, nasa GC ka, di ba? Nasa GC ka na ba? Ang dami niya kasi hindi ako makapag-tag kanina nung iba eh. So wait, buburin ko yung whiteboard. Okay, so marami na sumagot. So A. So tama kayong lahat, guys. To build is to create events. The right answer is Walter Gropius. So, ngayon is mag-share ako ng mga iba-ibang ideas from form, space, and order. So, kung first year architecture kayo, this is one of the recommended videos na or vlogs na sana maintindihan nyo or mag-grasp nyo. And ayan yung sa lahat ng gusto magpalawig ng kanilang concepts. Guys, the key is reading. So, kailangan palagi kayo nagbabasa. So, ayan. Okay, so ngayon, I was talking about kanina, sinishare ko sa inyo yung iba-ibang types ng mga architectural diagrams and other illustrations. Uy, hello kay Andy Sarimos, nakahabol ka pa rin. Ito ang katanungan ko. This is the three-dimensional integration of program elements and spaces, accommodates the multiple functions and relationships of a house. The three-dimensional integration of program elements and spaces accommodates the multiple functions and relationships of a house. A. Structural system. B. Enclosure system. C. Circulation system. D. Spatial system. So, kung nagbabasa kayo ng form, space, and order, which is actually, meaning ko, ngayon ko lang nabuklat ang form, space. Promise, as in ngayon lang para sa live, ko lang nabasa yung form, space, and order. Parang there was never that time na binasa ko siya nung student pa lang ako. Kasi siguro palaging nag-discuss naman yung prof namin eh. Magaling naman kasi prof namin. Kaya parang na-discuss na rin naman niya, so hindi ko rin nabasa.
Okay, sagot ni Arabella ay C. Ano kaya sagot na iba? Hirap magbura ng whiteboard, grabe. So, hindi ko na ma-illustrate yung iba kasi nakakatamad mag-edit digitally. So, yung whiteboard ko na lang. So, para mas maintindihan yun. Okay, so, sagot ni, ayan. Oy, hello kay Lanyohan. Member ka na ba ng GC namin? Kasali pa po ba yung balcony sa floor area? Yes, kasali ang balcony. Kasi part yun ng iyong property. So, kasama ang balcony sa floor area. So, Arabella C, Layan D, Pintor Alexandria D, Jelay D. Hello kay Real, nakahabol ka. D, Arabella D, hindi ka sure. So again, the three-dimensional integration of program elements and spaces accommodates the multiple functions and relationships of a house. This is D, spatial or spatial system. So yan yung sinasabi ko, yun yung pinaka, mamaya, papakita ko ano ba yung itsura ng spatial system na yan. Spatial system. Okay, so let's proceed. Next question. A grid of columns supports horizontal beams and slabs. So, pinapakita niya yon. Kunyari, for example, the cantilever acknowledges the directional approach along the longitudinal axis. It shows different building systems. Hindi ko na masabi yung ano. So, baka ma-drop ko kasi yung keyword. But, ano ang tama sagot? A, structural system. B, enclosure system. C, circulation system. D, spatial system. So, pinapakita nito yung kanya, paano siya i-construct, paano siya tatayo yung building. So, ipapakita niya yon kung ano-anong part na in terms of integrity. So, ano kaya yon? Okay. Again, a grid of columns support horizontal beams and slabs. The cantilever acknowledges the direction of approach along the longitudinal axis. A, structural system. B, enclosure system. C, circulation system. D, spatial system. The right answer is yes. Tama. Tama ka guys. Tama si Leanne, si Alexandria, si Real. The right answer is structural system. So, speaking of structural system, ito yung isa sa mga boards ng thesis ko, which is, yun nga, di ba sabi ko may vlog ako, pero di ko pa ginagawa. So, siningit ko na lang din to, kasi naghahanap din ako ng illustrations, pero siguro yung akin na lang din na ipapakita ko, para kahit pa paano, di ba, safe. So, ganap kasi ako ng maganda-ganda yung at least alam ko yung context ng gawa. So, this is an exploded axonometric diagram, which in return is pwede rin siya maging structural system. Pero, ang kulang lang dito, hindi ko na ilagay is yung foundation niya, unfortunately. So, mabigat kasi yung file na yan. So, dito naman is pinakita ko, basically, kung paano yung roof assembly. So, parang yun yung highlight sa aking gawa. So, hindi ko kasi nahiwala yung columns eh. Pasensya na. So, this is the eatery building ng thesis ko. So, ayan yung exploded axonometric diagram. And, bakit kaya for me, yung mga ganitong diagram, sobrang mahalaga siya kasi, in terms of impact, nakikita na ng juror na alam mo kung paano tatayo yung building mo. So, kaya guys, yan yung plus point paramis yan sa mga professors nyo. Kumbaga, ibig sabihin, alam nila na may alam ka sa BT. So, kailangan alam mo rin ng building technology, building utilities. Actually, yung isa kong exploded yun nga lang, hindi ko na-include yung foundation. So, parang pinakita ko lang yung roof assembly, tsaka kung gaano karami yung spaces within that area. So, yan yung isang sample na exploded axonometric diagram. Pinakita ko rin yung bamboo ceiling. Siyempre, ang tagal ko minodel yan. So, sagad-saga rin na, diba? So, ayun guys, kung nadi-digital na kayo, utilize yung mga render nyo. Kung maraming render, sige, go lang ng go. But at the same time, it's not just all about the rendering. Pansin nyo, hindi ako masyado maano sa render. Hindi ko masyadong, binagbubuhusan. So, as much as possible, basta legible na siya, basta naintindihan yung design. So, ayan yung exploded axonometric diagram. Okay, next question or next item. For exterior wall planes, define a rectangular volume that contains the program elements and spaces. Okay lang yan, Jelhay. A, structural system. B, enclosure system. C, circulation system. D, spatial system. Ano kaya to? For exterior wall planes, define a rectangular volume that contains the program elements and spaces. A, structural system. B, enclosure system. C, circulation system. D, spatial system. Ano kaya ang tamang sagot?
Ayan, ilang hours na ba tayo nag-live? Ay, 1.5 hour pa lang pala tayo nag-live. So anyway, yan ang mga sagot nyo guys. Alexandria B, Layan B, Real B. So ayan, dumadami na ating viewers. Hello sa ating 9 viewers. So thank you for joining the live. Sagot na kayo. 9 ng 8 ang nanonood ngayon. Sagot na yung iba. So Real B, Arabella B, Jelly B. The right answer is yes. Enclosure system. So yun naman yung parang kanina. Pwede rin siyang enclosure system kasi mas hinighlight ko lang yung arrangement ng walls and other spaces. So ayun. Next. Ito naman is, share ko sa inyo, na meron kasi ako isang vlog, yung sumali ako ng anthology competition. Shinare ko rin to, pero parang medyo boring yung vlog na yun. Pero ito is, shinare ko na lang din. Ito yung shinare ko sa GC. So, kaya sinasabi ko, the importance of architectural diagrams is, you are able to show the process before and the impact of your design after. So, ibig sabihin, na lalaman nung viewer, baka nga kahit hindi architect, maintindihan niya eh. Makikita niya kahit paano how your space works. So, meron tayong tinatawag na number 1 is the programmatic. So, pag sinabing programmatic, ayan, kung mapapansin niyo, babasahin ko na lang. The section of an existing system, programs, activities, and how they are related to each other. So, ibig sabihin, pinapakita mo yung relationship, itong sample. Pinapakita niya yung relationship ng space na hinighlight niya. Kunyari, yung the doors yata to. Are these doors and shelves? Tapos pinapakita niya yung mga tao. So, nakikita yung proportion, nakikita yung flow din at the same time. At the same time. Okay. So, next, meron tayong tinatawag na contextual. When you say contextual, these are diagrams that establish relations with the environment, topography, landscape, climate views. In other words, para tong site analysis. So, pinapakita niya ano yung context ng project mo, ng site mo, most likely. So, pwede rin yan, mga maps, diagrams din yon. Tapos, site analysis, yung mga naka-aerial na site. So, pwede yun, contextual, or mga views. So, kunyari, may mga gagawa ka ng, ito, for example, yung kanyang layout approach is naka-point out, tapos parang project niya anong view sa part na yun. So, maganda yan gawin. Kunyari, yung plate mo ay may views or may vista. So, if you can edit digitally, then go. But at the same time, kung kaya ito yung manual, di ba? Tsaka nga talaga ako pag nagawa nyo ito in manual. So, malaking bagay or plus points to pag nagawa nyo siya in manual. Mahirap itong gawing i-edit talaga eh. So, okay. Next. Ayan yung sinend kong link which is the ARKI soup. So, meron tayong tinatawag na sequential. When you say sequential, ayun yung mga illustrations that demonstrate transition or growth. So, pwede rin to yung pinakita ko kanina, yung mga unang nating diagrams ng Villeneuve, pwede rin siyang sequential. So, or kaya ito is form transformation. Mas appropriate pala. So, kunyari, form transformation, makikita nyo dito sa sequential. From the box, nakita nyo na minodify siya, nagkaroon ng subtractive transformation, yun ang tawag sa ganon. Then, with the detailing, ayan yung kanyang final outcome. Then, meron naman tayo tinatawag na perceptual. Insights into user's perception of a building or space. So, meaning, yun yung binabanggit ko kanina, you put the lenses of the person on your design. Pag you put their, parang anong tawag doon? Nilalagay mo siya sa iyong design. So, it can also be, kunyari, meron tayong mga VR, mga hologram, ganyan. Pero ito, in such a diagram, mapapakita mo in the simplest way, paano nga ba yung impact ng building mo sa design. So, ayan, kung makikita nyo, nakikita yung relationship, parang ang drawing dito is a space, then tinitingnan ko ano yung nasa bottom view niya. So, yun yung perceptual na diagram na ginawa. So, ayan. Okay! Mamaya is mag-discuss pa ako more about design concepts, design forms. Yun yung i-highlight natin before we end the live. Okay, next question. Indicates a position in space. So, medyo madali lang tong tanong na to. A point, B line, C plane, D volume. A point, B line, C plane, D volume. Indicates a position in space. So, ano kaya ito? So, yan. Sumagot na si Jelly B. Real B. Ano kayang kasagot? Anong iba?
Okay, since we only have 4 viewers as of the moment, madali lang naman yung tanong. So, ang tamang sagot is A, point. So, the right answer is point. Indicates a position in space. So, magkakaiba yan, guys. So, when we say point, bakit nga ba mali ang line? So, hindi yun ang tamang sagot, guys. So, ang tamang sagot ay point. So, when you say point, like what like from the earlier slide, it is a position. So, binagbibigay na siya na kung saan siya na matatagpuan. Anyway, hirap na kayo Tagalog. So, kapag nag-connect ka ng dalawang point, by that time, you call it a line, di ba? Isa math na didiscuss to. When you connect 2 points, it forms a line. Tapos, yan, ang point, position pa lang siya. Pero kapag line, ang tawag sa kanya ay 1D. So, one-dimensional pa lang siya. Meron siyang length, meron na siyang direction, so nakikita mo na kung saan siya papunta. Meron na siyang position with so padagdag yun ng padagdag. Pero, kapag nag-combine ka naman ng maraming lines, anong tawag? Kapag nag-combine ka ng lines, anong tawag dito? Pag nag-assemble ka ng ibang lines, what does it form? Ano kaya yun? Ano yung tawag doon? Starts with the letter P. So, ayan, sumagot na si Arabella, and yes, that is the correct answer. You call this a plane. So, when you say plane, ito na yung two-dimensional. Ayan na yung mga floor plan nyo. So, yan na yun. Kapag plane, meron na siyang shape. So, ito ay square. So, meron na rin siyang surface. So, meron ng surface. Meron na rin siyang position. Like, nabanggit ko kanina kasi nga may points na siya. Meron na rin siyang orientation. When you say orientation, alam mo kung saan siya naka-face. So, ma-identify mo na. Next, ano naman ang tawag kapag nag-assemble ka or nag-extend ng mga planes? So, if you extend more than 2 or more planes, so ano na kayang tawag dito? Starts with the letter V. So, ayan, sumagot pala din si Leanne. So, nakahabol siya ng plane. Ano naman tawag dito? Starts with the letter V. Ano yung tamang terminology? When you combine these planes, nag-extend siya, ano kayang tawag doon? Pag nag-assemble ka ng iba-ibang planes, ano kayang tawag doon? So, yan. Nag-review si Arabella. Ang galing nga. So, the right answer is volume. So, when you say volume naman, 3-dimensional na siya. So, kapag volume, meron na siyang form, meron na siyang space, meron na siyang length, width, depth. So, marami na. So, kanina, length and width lang. Pero dito, kapag 3D or volume, meron na siyang depth. So, alam mo na kung ganong kalalim. So, meron na siyang surface, position, orientation, andun pa rin. So, ngayon, ayan, thank you for answering Real, Leanne, and Arabella. Ngayon, talking about form. Ay! Nakita na yung Bakit ko napindot yung Anyway, wala kayo nakita. Anong tama sagot? This is Milwaukee Art Museum. Guess who is the architect? A. Ludwig Mies van der Rohe. B. Frank Lloyd Wright. C. Zaha Hadid. D. Santiago Calatrava. This is Milwaukee Art Museum. Guess who is the architect? A. Ludwig. B. Frank. C. Zaha. D. Santiago. Milwaukee Art Museum. Sino kayang architect na to? Like what I was saying earlier, malalaman mo yan kung alam mo ang architectural style ng architect na yon. So, ibig sabihin, kung di mo alam ang tamang sagot, just make it a sense of elimination na lang. Parang ganun tactic na lang. So, ano kayang tamang sagot? Is it A, B, C, D? Actually, yung architect nito, sobrang mamaw niya, promise. Pero mamaya ako nagkwento yan. Ano kaya ang tamang sagot? This is Milwaukee Art Museum. Guess who is the architect? Sumagot si Riel ng D. Ano kaya sagot na iba?
A. Ludwig Mies van der Rohe. B. Frank Lloyd Wright. C. Zaha Hadid. D. Santiago Calatrava. So, A, B, C, or D? So, sumagot si Alexandria ng A, Arabella A. So, malamang walang sasagot ng B or C kasi nakita nyo na kanina yung effects. So, it's just between A. So, yan, sumagot si Andy. Hindi nakita ni Andy yung kanina. So, C, A. Ang tamang sagot ay, syempre, hindi si Frank Lloyd Wright, hindi si Zaha Hadid. Kasi na-discuss ko na yung styles nila kanina. So, nakita nyo kanina, di ba in-explain ko, si Frank Lloyd Wright, organic architecture. So, nagbe-blend in with nature yung gawa niya. In such a sense, yung usage of materials is very critical. Samantalang si Zaha Hadid, actually, baka yung iba kala nila si Zaha Hadid, baka kaya yun ang reasoning. Actually, good nga may reasoning ka, pero hindi to Zaha Hadid. So, see dahil sa curves. Pero pareho sila ng approach ni Zaha Hadid. Though yung kay Zaha is more of mas massive yung kanyang style eh. Hindi siya yung parang, ito mas free sa mata. Mas magaan yung design nito. Okay, it's just between A or D. The right answer is D, Santiago Calatrava. Napaka-imposible na si Ludwig Mies van der Rohe kasi iba yung architectural style niya. So, mamaya makikita niyo yun siguro. Ano natin. So, si Santiago Calatrava, so ayan ang kanyang Milwaukee Art Museum. Pag nakita nyo, alam nyo ba, napakamamaw ng architect na to. Kasi siya ay architect and structural engineer at the same time. So, ganun pa. Nagbabasa ako article nito nung ginagawa ko to. Galing niya. So, ito yung talagang, when engineering meets architecture, when architecture meets engineering. So, ganun siyang kamamaw. So, he was able to incorporate a structural innovation, but at the same time, it is architecturally sensible. So, ganun yung mga designs niya. Pag nakita nyo si Santiago Calatrava na works niya, ma-identify mo agad yung kanyang meron siyang delicate sense of lines. So, makikita mo yung pag-incorporate niya mga lines, very linear yung kanyang architecture. Grabe yung details ng linear niya, So, wait lang. Dahil dyan, search ko nga yung niya. Recently, merong Dubai Expo. Yung nakasama tayong Philippines. Dubai Expo, Santiago Calatrava. Ito, yung pavilion. Ewan ko kung ano. Papakita ko sa inyo. Wait lang. So, ayan, papakita ko. Kita na ba? Ito is, merong recently, ongoing pa to sa Dubai. Meron UAE, Dubai Expo, ayan. Ito ang work ni Santiago Calatrava. So, task is gumawa ng pavilion. So, ayan yung kanyang work. So, grabe yung delicate, like what I've said, makurvy nga rin siya. Pero yung makikita mo na agad yung style malalaman mo yun niya. So, let's read na, So, check nyo na lang to, yung Dubai Expo, makikita nyo rin niya. And, ang kakaiba dito, nagagalaw yung roof na yan. Retractable siya, guys. Ayan siya, oh. From this, na parang close siya, pwede siyang parang mag-wing out like that. Ganon siyang ka-astig. Ganon siyang ka-innovative. Ganon siyang kamamaw, guys. So, siguro that's the great or very amazing advantage kapag ikaw ay structural engineer and at the same time, ikaw ay architect. Actually, meron din tayo Dubai Expo. Si Architect Royal Pineda naman, meron din siyang entry. Wait lang, papakita ko. Bangkota. So, ipapakita ko na lang din kasi TOWA naman. So, ayan yung bangkota ni Architect Royal Pineda. So, his explanation with this work is parang it is depicting, concept niya is coral reef, yun yung pagkakatanda ko. So, yan yung kanyang in-incorporate na mga elements. Very siya. So, ayan ang kanyang perspective. So, hindi ko na may sounds yata ito Let's play it a little. Ayan, panoorin nyo na lang, meron sa YouTube. So, skip na lang natin. Nakaka-proud lang kasi nakapasok tayong Philippines yung nakapag-participate. Yan yung kanyang concept, the bangkota naman. So, like what I've said nga, depende sa architect if you have a prominent design style. So, sige, balik tayo kay Santiago Calatrava para magkaroon kayo ng idea. Pag sinearch natin, si Santiago Calatrava, ayan yung mga works niya. So, makikita mo from this
nagbe-build rin siya ng majority ng projects niya, mga bridges. So, mapapansin nyo, parang nga may pagka-Zahadid vibes nga rin siya. Pero, mas ano siya, ito, pinaka-favorite ko to. Para siyang ribs. Ayan, ang galing. So, ganun yung kanyang architectural approach. So, alam ko, parametric, ano rin to yung mga ganito. Baka parametric design din to kasi, kumbaga, structural engineer nga siya. So, calculated lahat ng mga ito. So, next is si Ludwig. Bakit hindi siya? Tingnan natin yung mga works niya. So, ayan. Si Ludwig ay more on the international style or minimalist. Ito yung famous glass house naman niya. So, ayan yung kanyang style. So, yun na yun. Very minimalist siya. So, ayun nga yung sinasabi ko, familiarize nyo lang sino yung architect. Yung paano sila gumawa, paano sila mag-design. Pag naiintindihan nyo na kung paano sila mag-design, at yun nga, malalaman nyo na agad kung sino gumawa ng ganung particular work. So, ayan. I hope you learned sa ano na to, shinare ko. So, next is, going back. So, again, this is Santiago Calatrava. So, yan yung link ng binasa ko. And kapag nakasampung session na ulit tayo or by the end of the year, share ko yung mga PDF na to. Ipipdf ko. Okay! Ito na, for the last part of our life, so sana makapag-participate kayo sa drawing challenge. Ang tanong is, how do you make a form concept? Actually, there is no right or wrong design. Siguro, it becomes wrong kapag di ka sumunod sa batas. Pero sa iba-ibang bansa, iba-iba naman yung batas, iba-iba regulation. Pero there is what you call a poor or good design. So parang may ganun eh. So ngayon, meron mga concepts kasi na matagal na nag-debunk kasi nasa modern day na tayo eh. Kumbaga, it's already the 20th century. So marami ng mga architectural styles na nawala na kasi napalitan na sila ng contemporary and modern, di ba? So, next is, ito guys, so yung kinagwento ko sa inyo kanina, yung design competition na pinag-judge ko kahapon sa TUP is, kadalasan, napapansin ko, since naintindihan ko naman, actually, ganito rin ako noon nung lower year ako, alam nyo ba, yung kauna-unaan kong design scale model plate, literal na origami, gawa ko ng scale model, pavilion. Ang ginawa ko, nag-origami ako, nilagay ko sa tuktok ng bubong. Wala lang, hindi kasi talaga ako marunong, wala akong idea sa design. Sabi pala, it's something na, ew! Parang wala siyang design. Na-realize ko, hindi siya very sensible yung gano'n. Pero naintindihan ko kasi, I've been in that, parang, nadidiri talaga ako sa ginawa ko. Sobrang kadiri ng scaled model na yun. Pag nakita nyo ang mga scaled model ko, Diyos ko, ang papangit. So anyway, yun yung mga dinademang madalas ng prof. So meron kaming kaklase dati noon. Ginawa niya, parang fish yata or turtle, yung kanyang form concept, and literal na turtle or fish yung ginawa niya. Nasermonan na siya ng prof. Siyempre nakakaawa yun. Pero bakit nga ba tayo nasisermonan ng mga professors? And at the same time, parang ngayon, ako na yung naninermon, di ba? Huwag kayo matakot. Kasi, nasa modern day na tayo. So, you call this novelty architecture. So, yun ang tawag dito. Novelty architecture. So, pwede din siyang also called as mimicry. So, mimicry is different pa from biomimicry. Pero doon muna tayo sa mimicry. From the word itself, literal na inaano niya yung iyong gagaya siya. So, nangyari, meron ka ng staple na object na at the same time, kaya siguro naging yung approach na yan para maging landmark, para maging very noticeable siya. Makikita na agad yung identity. It's a literal translation of form. Pero at the same time nga, since modern day na tayo, para saan pa tayo mga architects, di ba? So, depende yan sa design process mo. If you want to go on this path, okay lang, wala naman akong violent reaction. Pero kasi, we are in the modern day na marami ng considerations when it comes to designing. Kailangan we think outside of the box. Kasi nangyayari, tulad na to, baka very complex ng, kunyari ito pwede ka mapamahal sa ganitong approach. Kunyari itong isda na fish building na to ay sa India. This is a design of Frank Gehry. So, kung mapapansin nyo, yung pag literal mo kasi na-adapt yung form, may spaces na possibly na walang sense. May spaces na mahirapan gawan ng function. So, ganun lang guys. So, marami tayong consideration. So, dinadebunk natin to guys. Ito yung mga bagay na dapat iniiwasan natin. Pero if you can defend this concept, edi go. Hindi ka namin pinipigilan.
So, yun nga, yun yung napapansin ko sa mga first year, yung tulad ng kunikwento ko kahapon, bibihira lang yung nakita ko na may process. So, meron tayong tinatawag na process when it comes to design transformation. And later on, isa-share ko yun before we end the live. So, meron din yan yung novelty architecture. So, like what I mentioned, yung iba pang tawag sa kanya, programmatic or mimetic architecture. So, ito, mukhang cut, literal. Tapos, ito naman is teapot. So, very literal siya. So, ang ginagawa, kaya pala ganyan, parang ang purpose niya is sa advertising to copy other famous buildings without any intention of being authentic. So, hindi niya kailangan maging parang original or something. So, isa pa, ang pwede ring novelty architecture yata is the Statue of Liberty. Kasi alam ko, building yun. So, guys, ayun. Pwede yun, yung mga literal talaga. But it depends on the purpose, guys, kasi Kung siya ay for the purpose of the landmark, of the landscaping, baka okay pa. Pero kung medyo major yung space, kunyari, hindi, ayoko na magbigay ng ano. Depende kasi kunyari, ito, building mo ay formal institution. Just like, tapos located siya somewhere in Pangasinan and gusto mo inspiration ay fish. Tapos ang ginawa mo, literal mo ginawang fish yung form. Pero nangyayari, hindi mo na prioritize yung mga users mo. So, nangyari yung, dahil sa form mo, magulo yung circulation. So, yun yung mga kino-consider natin. Which is, show ko mamaya, mga iba-ibang design considerations naman. Okay, next question. This is usually applied to a small building that appears, actually last na question, that appears to have no practical purpose or the purpose of which appears less important than its striking and unusual design. But the term is ultimately subjective, so a precise definition is not possible. A. Architectural folly. B. Building ornament. C. Novelty architecture. D. Streamlined modern style. So again, for our last question for this live, this is usually applied to a small building that appears to have no practical purpose or the purpose of which appears less important than its striking and unusual design, but the term is ultimately subjective, so a precise definition is not possible. A. Architectural folly. B. Building ornament. C. Novelty architecture. D. Streamlined modern style. Ano kaya ang tamang sagot? Oy, no hard feelings, baka kasi nagawa niyo yung mga ganong plate. So, very, lang naman ako, I'm just trying to be constructive kasi sa mga modern prof, yan din actually kahit nga mga traditional prof, ayaw din nila ng ganun. Kasi nga, hinahanapan nila kayo ng process, ng critical thinking skills. So, hindi man pwedeng lahat ng bagay Kaya nga, meron ako nakitang meme yata yun, na pag non-architects, ma-impress sila sa ganito. Yes, it can be, a good impression, pero kunyari, structural innovation kasi ma-curve. So, nagawan mo ng paraan yung spaces and very sensible naman. So, why not? So, yan. Sa sagot ni Alexandria B, Leanne B, or A. Jelay B, Arabella B, Real A. Ang nakakuha ng tamang sagot ay C. Real and Leanne. So, si Leanne kasi dalawa sagot niya. So, this is an architectural folly. So, architectural folly, wala siyang specific purpose talaga. It either, isa palang purpose niya is it can make you curious about the space. So, kumbaga, very clueless. Pwede siya may function, pwedeng wala, pwedeng mema lang, or pwedeng wala lang. Just a remembrance or just a landmark. So, ganun siya. So, yun. No harsh feelings naman kung gumagawa kayo ng literal na flower. Pero ang tanong, you have to ask her, ano yung meaning ng kanyang flower? Yung technical meaning, dapat masagot mo yun. Aside from the figurative meaning, dapat, ano yung technical meaning ng ano? Is it buildable? Maayos by distribution of space? Does a shape na inadapt mo? Actually, may ganun din ako pero papakita ko mamaya. Okay, so next. Ito na yung sinasabi ko. So, na-share ko na ito matagal na, pero hindi ko siya na-share isa-isa. Pero since highlight natin is form concept and form transformation. So, ito, dinaanan natin, nadadaanan ko lang yung mga design considerations pag magde-design kayo. Number 1 is, depende sa typology. Magkakaroon ba yan ng community engagement? Ano ba yung gagawin ng mga tao sa space? Tapos, kailangan mo rin i-consider yung time frame development. So, paano ba magde-develop in time? Paano siya in the future? Kunyari, prison, paano mag-change yung form mo? Paano yung expansion? Dapat i-consider mo yun? So, next is yung economy, city market boost. Ito, the most important yung BP3 for 4.
Next is, when you say permeability, ito yung accessibility. Ilan yung mga access points, paano mo magagamit yung lugar. Next is yung cultural authenticity or enhancement. Paano nyo nare-reflect? Kunyari, yung kanina, speaking of TOA, di ba? Yung pinakita kong Dubai Expo kanina, yun yung goal nila is to represent every country. So, kumbaga, ang ginawa ni Architectural Pineda is, kumbaga, Philippines Coral Reef. So, hinighlight niya yung Philippines. Parang hinighlight niya yung Philippines as an archipelago. So, ayan. And other considerations such as security, sustainability. So, guys, ang sustainability is a requirement, hindi po siya concept. Kasi required na siya sa lahat ng, dati, mga thesis, pwede pa yan, magandang thesis study pa yan. Pero, ngayon, pag nilagay mong concept or thesis title is sustainability, parang lahat naman dapat sustainable. Next is, ayan pa yung mga ibang considerations. And, going forward sa form concept, ito nga sinabi ko ewan ko, ang weird ng design process ko. Pero nasa sa inyo naman yan kung paano kayo gumawa ng design process. So, this is just an example, Maraming mas magagaling sa akin. Hindi ko sinasabing maganda to, hindi ko rin sinasabing pangit. So, nasa sa inyo na yan, kung meron kayong mag-grasp. And alam ko, you can make better than this. So, ayan. Form concept. So, ang kasi ko dito is lungs. Kasi parang gusto ko magkaroon ng breathing spaces sa Manila kasi very congested na yung Manila. So, paano ko magawa yon? Pero kung baga naglagay ako ng hugot, hinugutan ko lang siya. But not literally, I have to, pwede kasi ganun pwede kang mag-translate ng form in a figurative manner, hindi in a literal. Yung kanina literal, gets? Pero ako, I try to be figurative. So ngayon, di ba ano bang function ng lungs? Ito lang yung concept ko, guys. So, nasa inyo kung gusto nyo gayahin, kung gusto nyo i-pattern out, depende rin yan sa prof nyo kung ano yung timpla ng kanilang paniniwala. So, ako, ang ginawa ko is, inisipan ko ng ano bang ang meron sa lungs. So, visually, makikita nyo lungs, may iba-ibang connection, and it's the vital part of the body. Kumaga, so, in other words, yung concept ko dito, how can I make the structure vital din? So, parang gusto ko ipakita yon sa mga iba kong design concept, hindi lang sa form. So, ito lang yung form inspiration niya. So, adapt its lines, inadapt ko yung flow. So, ibig sabihin, parang may mga networks, yung mga alveoli na yan. So, ganun din yung architecture, di ba? May mga networks din within your building, may mga iba-ibang sorts of connection. So, ganun yung ginawa ko, connection. So, how can I make people connected to my architecture? So, yun yung aking inisip na design concept. Ito yung entry ko sa ArchiNext nun. So, next is, inanalyze ko, ano ba yung possible zoning na kahit papano, mapakita ko na it looks like a lung. It doesn't necessarily have to look like a lung. So, I always start with simple geometrical figures or geometrical volume. So, hindi ko kailangan ng sobrang agad. Just start with the box and just transform that box. So, ayan. So, kung mapapansin nyo, analyzing yung assembly, nagawa ko to, yung form concept na to, kasi meron na akong determined na spaces. So, ayun naman. So, ang ginawa ko with the visibility area, ito yung part na kung saan visible sila sa isa't isa. So, inanalyze ko yung pinaka-basic forms. Then, I proceeded sa tinatawag na form compression or yung parang modification din. So, ang ginawa ko, para mas connected sila, mas inisod ko pa yung proximity ng mga spaces ng geometrical figures na nilagay ko. So, it's a form of, ayan, nakalagay, redirecting forms for a more connected flow. Para nga, mas kita nila isa't isa. Kasi usually, what happens, kapag ganito lang siya, perpendicular, disconnected na yung dulo. Yun yung inisip ko connection nga So, disconnected na yung nasa dulong part ng building, tsaka nasa dulo na to. So, naranasan ko na yun sa isang ibang building na ipapakita ko kung paano yung disconnection kapag ganyan perpendicular yung arrangement. So, ang ginawa ko kahit paano, nilapitan ko yung form ko. So, makikita niya sa form compression. And, analyzing those spaces, naggawa ko ng additive transformation. Ano nga bang additive transformation? When you say additive, nag-a-add ka ng volume. Nag-a-add ka pa ng ibang figures. So, kanina, assembly pa lang tayo. Ngayon, additive na. So, parang, ayun nga, from the word itself, you're adding more. So, ngayon, additive transformation, so, nag-curve out pa siya lalo, minodify ko siya lalo, para mas nangyari, mapapansin nyo,
dahil nag-curve na yung form ko, mas connected na yung tao sa space ko. So, ewan ko kung nagigits yung mga pinagsasabi ko, pero ito yun. So, nangyari, kita ba? Wait lang. Ayan. So, ang nangyari, from this, dahil nag-curve out siya, mas nakita ko na to. So, mas nag-direct. Pansin nyo, kung naganto lang ako, ganyan, so, ang sense of direction nila, kung nasa dulong part ako ng building, ito yung makikita ko. Kung nandito ako, ito yung makikita ko. There's no such, parang very minimal yung connection niya. Pero ang ginawa ko, kinerve out ko siya dun sa diagram na makikita nyo, yung additive transformation, kinerve out ko na siya. Para kahit pa paano, nagkakaroon ng meeting point. So, ayan, pwede siya mag-intersect dito. So, mas malapit din. So, pwede siyang magano. So, yun yung, in the sense of theory of lines naman, mga sense of direction. So, kailangan alam nyo rin yung paggagawa kayo ng form. So, this is just part of my design process. So, pwedeng hindi nyo ako gayain, pwedeng i-pattern out, pero check nyo na lang sa mga books. Mas mapapalawak nyo pa to pag nagbasa pa kayo ng iba-ibang mga books. Tapos, ayan, kung mapapansin nyo, nag-conceptualize pa ako lalo. Inangat ko na yung form, paano yung kanyang expansion, yan na yung mga considerations ko in terms of functionality. So, in other words, hindi ko talaga literal na inadapt yung lungs. It's just a hugot dun sa aking concept, pero meron akong, nag-add ako ng mga iba-ibang considerations. Kung mapapansin nyo, in-add ko yung connection, yung transition ng spaces. So, paano ba siya yung arrangement ng mga spaces. Tapos, with my form concept, inisip ko rin yung demand ng spaces. Kaya siya, tumaas ng tumaas. Kasi mataas yung demand ng space. So, yun yung aking mga design considerations in making my form concept. So, yun, shinare ko lang din sa inyo. So, para sana may natutunan kayo doon. Okay, next is, ito naman yung sa thesis naman to. Very minimal lang ako ng thesis, di ba? From this, tapos yung thesis, ganito lang. Hindi ako satisfied sa gawa kong to, pero may sense naman to kahit paano, guys. So, I started, ito, pero okay din naman to. Ito yung mga pinakasimple maintindihan. So, kunyari, number 1, I started with a geometric form. Hindi ako kumuha ng kahit anong object. Kumbaga, ang ina-analyze ko na, di ba? Kung napanood yun na yung thesis presentation ko, in-analyze ko muna kung ano yung site, ano yung meron sa site ko, which is a site analysis, yun. So, from the simplest form, geometric form, gumawa ko ng subtractive approach. Ano nga ba yung subtractive? Yan yung babawas ka. So, applying basic zones and feasible forms based on the site. So, at the same time, parang kanina, sinabtract ko siya in a sense, ano ba yung demand or yung requirement ng space. So, next is the modification of form, number 3. Bakit ko ba kinerve yung mga gilid? Kasi, ang intention ko is to lessen the blind spots and redirect the users to its center. Ano nga bang meron sa pag-curve? So, when you say curving kasi, di ba na-explain ko to, ito kung nakita nyo na to yung sa thesis ko. So, kapag nag-curve kasi, ito, blind spot. Let's talk about blind spots. So, kunyari ito, ewan ko kakita nyo. So, kapag nag-curve kasi, nare-redirect yung tao sa space. So, if meron ka dito, kapag ganito lang na box, parang natatrap siya dito sa corner na to. So, gets nyo ba? Kapag box kasi, parang meron kang titigil ka pa sa kantong yan. Pero kapag curve, tuloy-tuloy lang siya. So, parang tuloy-tuloy ka maglalakad. Gets nyo ba? So, in case na nandito ka, magkakaroon ka ng idea na pwede kang maglakad dito papunta. So, kumbaga, it's just also an analysis of behavior ng tao. So, kailangan yun din. So, di ba, ang dami kong pwede consider when making my form concept. Hindi lang siya, pwede siyang just a sub-concept, yung pinaka-details. Actually, detail nga lang to sinishare ko eh. Hindi siya yung major concept. And, ito yung last, the initial building massing. Actually, nag-iba pa nga ito ng thesis. Kasi, yung demand ng space, nag-iba. So, ang ginawa ko, nagkaroon ako ng additional na subtractive process. So, ibig sabihin, nagbutas ako sa gitna. So, in the sense of direction, yung kanina, di ba, nagsasabi ako ng mga direction, yung paano mararedirect yung user. So, since nagbutas ako sa gitna, so, yan, kunyari, yan. Ito yung tinatawag nilang donut architecture. Bakit ba donut architecture? Ito yung mga pinaka-play safe na forms when doing your plates. Kasi, sensible siya, pero sobrang play safe. So, parang yung nangyari, tama naman, okay lang naman yung space, pero, ano nangyari, maglalagay ka na lang ng spaces, ng mga walls. Pero, ang meaning kasi niyan,
nagbutas ako sa gitna, nagkakaroon ako ng focal point sa design. Mukha abukado. So, nagkakaroon ako ng focal point sa design. Knowing that this is curve, alam ko yung parang sense of navigation na dadagdagan. So, kaya sa nag-transform. So, ganun din sa nakikita nyo right now, yung last na process, which is providing a courtier design. Pwede siya maging potential attraction areas, pwede siyang maging transitional area. So, sana na-gets nyo guys. So, ang tawag dyan is yung subtractive. So, sana may nakuha kayo kahit papano sa mga simple na form concepts na to. Uy, nakahabol si Maria Alexis Sofia Espinueva. Actually, patapos na kami. Pero, manood ka na ng replay if you want to know more about form concepts and so much more. So, ayan yung form concept ko ng thesis. Meron ba kayo share? So, ayan. Ito yung sinasabi ko in the sense of connection. Ito kasi sa PUP. Marami kasi considerations. Kailangan mo isipin, yung kanina sinasabi ko, yung typology ng form mo. Katulad na to sa PUP. Meron tayo parang, pag nag-design ka rin ng form, dapat i-consider mo yung segregation ng spaces. Kunyari ito, okay naman siya actually, yung segregation, pero medyo nakakaligaw pag nasa gitna ka na, promise. Pero in terms of segregation, hindi naman kailangan na lahat ng space na to ay may connection. Bakit? Kasi iba-iba, di ba, napapansin nyo, iba-iba naman kasi nag-aaral sa building. So, why do they have to essentially have a connection within the building? So, kailangan din kahit paano may organization, segregation, para kahit paano, ano yan, clustered community yung tinatawag. So, para siya nagiging clustered community. So, from these points, mga north wing, west wing, south wing, itong green na bubong, extension lang yan eh. South wing yung tawag dyan, dyan yung mga offices. So, ito is, ang room ko noon, nung nasa bised mata ko, ito north wing, itong nasa bandang harap. Tapos, east wing, yung pinakamalapit sa may east wing dito. Tapos, yung west wing, yung may baba ko. Kasi malapit na sa Pasig River, so grabe yung amoy doon, Diyos ko Mariosep. Mamatay ka sa amoy doon. So, anyway, with this type of clustering, or ito yung kanyang sense of direction. So, merong dyan sa gitna, pag nakapunta na kay PP, may dome. Pero maliligaw-ligaw ka sa dome na yan. So, share ko lang. So, anyway, in making your forms, always consider this, yung mga shinare ko sa inyo. Baka kasi gumawa kayo napakagandang form, pero baka may downside din yung form nyo, okay? So, for example, ako, going back, yung kaninang shinare ko. Yung, etong nasa gitna, kung nakita niyo yung thesis ko sa site ko, very critical tong transitional area na to. Kasi, yung kay Kited, kasi nakita niyo yung site ko, di ba, sa thesis, committed siya. Pero wala akong magagawa eh. Kailangan i-connect yung space. Yun yung intention ko. Gusto ko i-connect yung dalawang building kasi baka isipin ng ibang tao na magkaibang project siya. So, ganun. Dahil nga iba yung shape ng site ko. So, ganun din. When making your form concepts, dapat alam mo kung bakit ka nagdadagdag ng form, bakit ka nagdabawas ng form, bakit ka nag-curve, bakit ka nagbabox, bakit ka nag-star, dapat alam mo kung bakit. So, ayan again, yung sa PUP, just an quick analysis ng kanyang arrangement. So, actually, tapos na tayo, guys. Yun ang end ng live. So, thank you guys for watching. So, sana marami kayo natutunan. So, 3 viewers na lang natira sa live. Matira matibay, no? So, thank you guys for watching. So, sali na lang kayo kung trip nyo sumali ng drawing challenge or design challenge. Mag-try out lang kayo. Tapos, let's exchange different ideas. So, marami akong gusto i-share na ideas sa inyo, guys. Promise, iba ako pag nag-PM sa inyo. Promise, charot. So, send lang kayo, guys. So, teka, malat na ako. Sana makapanood din yung bat, mapanood nila ang replay na to. So, sana marami kayo natutunan sa aking mga shinare for today. So, meron pa bang katanungan? May tanong pa ba kayo, guys? Kung may tanong kayo, tanong na kayo. Pero yun nga, huwag kayong ma-hurt kung ginawa nyo man yun. Kasi ako rin ginawa ko yun. Kamaga naman yan eh. Architecture is growing. So, lahat naman din tayo, kailangan din natin ng criticism most of the time para mag-improve tayo. So, okay lang yan, guys. So, may katanungan pa ba before I end the live? So, shout out ulit natin yung mga nag-comment so far. So, before I end, syempre, thank you kay Alexandria Pintor, kay Jelay Nunes, kung dito pa kayo, kay Arabella Fernandez, kay Layan, kay Zymer Joy Benaventura, who also visited, kay C. Tiel, kay Rolando Pasak,
Sino pa? Kay Lanyonghan Gemboy. Batanciela. Batiankela. Sino pa ba? So, thank you guys for joining the live. So, thank you rin kay Real Shane Castillo, kay, sino pa? Andy Sarimos na humawag sa ating live, and kay Maria Alexis Sofia. So, thank you guys for watching. May tanong pa ba? So, ayan, thank you sa ating mga future architects for studying with me. So, kahit pa paano may nakausap ako ngayong live na ito. So, thank you guys for joining me today. And ayan, so again, I'm Maxine Loyola Navarro. So check na lang aking social media platforms. And ayan, thank you for, sana marami kayo natutunan for this live. So if you like this video, don't forget to like, share, and subscribe to this channel. And this is Maxine who always keep on saying, trust the process and keep the passion burning. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.